So I give you 3 easy possible solutions to get your iPhone 6 and 6 Plus. I hope that it could be help you a lot sa mga iPhone users. So let's check. So hello guys, I would like to share with you this experience about my iPhone 6 and natuwa lang ako kasi nag-totally block itong iPhone ko, so I research on YouTube and natuwa naman ako na it really works and meron siyang 3 steps kung hindi siya uubra on the first, second, and third. Sana makatulong to sa inyo. So yung first step na gagawin nyo lang kapag totally black siya, kasi yung sa akin kasi nag-vibrate lang siya anytime na merong nag-text or tumatawag. Pero totally black talaga siya, hindi siya mabasa. So yung unang step lang na gagawin nyo, sana makatulong lang. Yung una nyo gagawin, sabay nyo lang ng pindot. Itong button na to, ito tsaka yung ito. So for example, no, totally black talaga siya, pretending na totally black siya. I-press nyo lang to ng sabay. Ito, 1, 2, 3. Ito lang yan siya. So ayan na siya. Yan ang magiging makikita nyo yung Apple na yan. So natuwa naman ako, ito yung first step na ginawa ko, nag-ano naman siya, nag-successful naman siya. Kaya I want to share with you guys para at least makatulong man lang sa mga iPhone users. So ano natin, antayin natin. So ganyan ang mangyayari sa kanya pagka if ever na yung phone nyo black talaga siya, ganun lang yung una nyong gagawin. Press nyo lang ito, tsaka ito, sabay lang. So ayan siya, bumalik na. So halimbawa, kung hindi naman siya mag-work yung unang step na yon, yung pangalawa, ganito lang yung gagawin nyo. Second step, ito lang. Ito pa din, tsaka ito, pero yung una nyong gagawin is ito, i-press nyo muna to ng 1, 2, 3, 1, 2, 3, tapos ito naman 1, 2, 3. Yun. So ganun din siya. Ganun na din ang makikita nyo, may Apple siya, magbubukas siya ng ganyan. So kung hindi pa rin mag-work yung second steps nyo, meron tayong third step. Try ulit natin yung pangatlong steps, baka sakali makatulong din. So ganun lang makikita nyo guys yung Apple na yan. In case na totally black siya, press nyo lang to 1, 2, 3, and then ito 1, 2, 3, sabay nyo lang 1, 2, 3, 1, 2, 3, tapos magbubukas na agad siya. So yan na siya. So another step tayo. Dito naman tayo sa likod. So etong part na to, i-press nyo lang yan ng press nyo lang siya ng parang malakas. So ganun lang siya. Try nyo lang siyang i-press. Pero I do not know kung
Ayun. Yun siya. So, yun lang. Yun lang yung maisi-share ko. If meron kayong experience about your iPhone 6 or basta iPhone user, pwede mo siyang gamitin. So, sana makatulong din po sa inyo, and if hindi talaga siya mag-work, kailangan nyo na talaga siyang ipapaayos, kasi ang alam ko lang is binubuksan yan dito. Yung mga ano talaga, yung mga medyo magaling dyan para ayusin. So, yun lang guys. Sana makatulong yung vlog ko na to sa inyo. And don't forget to comment and subscribe my YouTube channel. Thank you so much. God bless po sa inyong lahat. Sana nakatulong. Bye.